Ayan guys, nandito ako sa aking mga pothos. Ayan, isa itong uri ng water plant. Pero, kailangan ko na silang i-replant. Ayan, meron akong kutsilyo. So, ikakat ko na siya para makapag-propagate naman tayo. Ayan. It's guapa time! Para mapadami naman natin siya guys. Kasi trailing na talaga siya. Propagate natin ang mga ito para makapagpadami. So, ito yung aking mga na-harvest. Tara, samahan nyo ako guys. Itanim natin ang mga ito. So, napakaganda ng kanyang mga leaves. Ayan, pamoso talaga siya guys. Napakaganda rin niya. So, isa na naman ito ulit na uri ng indoor. Sana pasensya kayo. Puro indoor plants naman. Hayaan nyo sa susunod. Yung doon naman tayo sa mga pang-outdoor plants. So, kasi ito na yung mabilis kong mapadami. Napakadali talaga. Isa din itong uri ng water plants. So, ilagay mo lang siya sa isang lagayan na may tubig. O, matapos nandun sa ilalim yung mga ugat. So, mabilis na itong makasurvive. Tapos, meron siyang mga stones. So, dito. Ito yung aming nursery. So, may mga nakaready ng paso para doon ko siya ire-replant. So, sandali muna at ilagay ko muna itong camera sa pasensya. Ayan. Pasensya na kayo. Hindi talaga kasi ako nakaayos. Kaya, ano, hindi ko muna ipapakita yung mukha ko. Napaka-haggard ko. Ayan. Actually, not feeling well ako today, pero ayun, ginagalaw-galaw ko rin talaga yung katawan ko para ano, napakasakit ng lalamunan ko. So, nilagnat ako kagabi. Pero, ibaliwala lang muna natin yung ano. Kaya pa naman ng katawang lupa. Kaya, eto, galaw-galaw para sa ekonomiya. Ayan, lagyan natin ng lupa, guys. Tsaka, ilagay na natin yung ating Marble Queen Pothos. Okay, Marble Queen Pothos ang kanyang ID. Ayan. So, meron na siyang ugat. Huwag natin puputulin dun sa part na wala talagang ugat. Hindi siya mabubuhay, guys. Dapat meron siyang matured na mga roots. Ayan. Bago natin siya itanim. So, ito, guys. Hindi na siya malulungkot. Buhay na siya kaagad talaga. Hindi siya maselan. Huwag lang siyang mapuntahan ng ibang mga, ano, mga animals kagaya ng manok. So, hindi talaga ito magsusurvive. Pero yan, buhay na siya. Kahit mabenta na ito kaagad, guys, pwede na. Ayan. One down. Ayan. Itong ano na to, ayan, bare hands talaga. So, mayroon na siyang mga bulate. Ibig sabihin, healthy yung lupa. So, hindi naman maselan yung tiyan nyo. Dapat talaga nakagloves din ako. Pero, okay na yan. Para mas dama yung ano. Yung, nung halaman. Halaman ko na love ko talaga sila. Okay, two. Next. Bilis lang ito maging stable. Pwede na nga kaagad siya talaga ibenta. Ito mga to, pinaparami namin guys. Tapos syempre, para kumita, binibenta rin namin to. Ayan. So sa susunod na araw, meron na din mga buyer ang mga yan. Kasi ano, gustong-gusto nila yung mga ganito. Nung una kasi napakamahal nito, lalo ng ano, pandemic era. Alam nyo na, halos lahat talaga, nabaliw talaga sila sa halaman, no? Nabaliw. What a turn. Ayan. So, last one. Ito na. Oh, ayan. Tapos, syempre, doon natin siya, guys, ilalagay sa shaded area kasi hindi siya pwede sa ano matinding sikat ng araw kasi ano susunog yung kanya mga dahon. O, hindi siya magso-survive kapag doon. Pwede rin naman pero masusunog siya tapos kapag na-immune na siya doon sa kanyang place, magso-survive din naman pati siya talaga. Ano, guys. Pero syempre dahil love natin yung halaman natin, dapat ilagay natin siya doon sa area kung saan talaga siya nababagay. So, ayan guys, maghuhugas muna ako ng mga kamay. So, that's all for today. Thanks for watching. Thank you sa pagsama nyo sa aking channel. Please support
PlantMusikaph. I love you all.